Unsay, kisaw mga siaw, kumusta nyo mga kasing-kasing diha? At ngayon, nandito kami sa EVO Nature Camp, kami ni Malaya. Galing kami sa restaurant nila at saka busog na busog kami. And 3 beses na kami nakapunta dito at hindi ko pa kayo natutour dito. So bale, ngayon, ang gagawin ko ay mag-edit sa vlog ni Malaya at bukas itutour ko na kayo. So ayun po mga siaw, good morning sa inyong lahat. Again, nandito ako sa EVO Nature Camp sa Balamban, Cebu. Time check is 5:49. Wala pa akong ligo, wala pa akong hilamos at saka wala pong toothbrush dito. Sobrang lamig, parang Bagyo, parang ding Tagaytay ang lamig. Before ako mag-start sa tour ko, shoutout nga pala sa Shetzu's Razor for my haircut ito. Ang tawag nito ay burst fade. So mga siaw, start na tayo. So ito yung front desk nila, mag-open 8 AM. Dito naman yung mga dining areas nila or yung restaurant nila. Meron silang indoor, yan, at saka outdoor sa ilalim ng mangga, yan. Meron din silang mini function room. Ito, may TV, may karaoke, ganyan. Yung isang dining area nila, yan. Tatalan ako guys. Ito yung dining area nila, facing sa mountains, yan. May love locks na pala sila. Yan, konti pa yung nakalagay ng mga locks. Ito yung playground nila, yan. Meron silang infinity swing. Infinity swing ba yung tawag niya yan? Ayan. Yung isa facing langit, facing sa garden. And by the way mga saw, ito pala yung tinatawag nila na Crayola garden. Ito. Diba? May swing din dito. Yan. Ganda talaga ng Crayola garden. So guys, ito yung mini gazebos nila. Yan. Or yung tinatawag nila na glamping standard. No aircon at walang kasamang breakfast. Pero no need naman ng aircon kasi ang lamig-lamig dito. Yan. Yung CR nasa ibaba lang, yung kulay green na atop, I mean roof pala. Yan.
At ito naman guys, yung camping ground nila. Pwede kayong magdala dito ng tents at saka food. Hindi ko alam yung corkage fee nila. Check nyo na lang sa Facebook page nila. Yan. Malapit lang sa restroom. Yan. May bahay kubo, chairs and tables. And pwede din kayo mag bonfire dito. Yan. So guys, puntahan natin yung deluxe glamping. So guys, may toiletries na sila. Yan, mirror, single bed, double bed. Yan, may fan at saka aircon. Glamping deluxe, may kasamang breakfast. Ito yung CR malapit sa glamping deluxe. Yan yung female. Sa kabila yung male. Ito. Oh, good morning, ma'am. Good morning. Good morning. Meron ding bonfire malapit sa glamping deluxe. Yan, nasa ibaba lang yung glamping deluxe dito, nasa ibabaw yan. So ayun po guys, pabalik na kami sa city. And guys, please come and visit EVO Nature Camp. Marami kayong magagawa doon. At saka perfect sa inyo kung gusto nyo magtahimik na lugar sa pamilya nyo, mag-gathering kayo doon. Perfect na perfect. And before ako matatapos, may challenge ako kay Malaya. Nakita ko ito sa TikTok. I-try natin kay Malaya. Okay? So ang tawag na challenge nito ay English challenge. Ready na kanyor? Ready. Anong English ng manok? Chicken. Baboy. Pig. Baka. Cow. Buhaya. Crocodile. Mali. Alligator sama.